Hi, good afternoon. For today's video guys, tuturuan ko po kayo kung paano paano mag-cash in sa Gcash using my BPI account. So, i-open natin ang Gcash, password, and then cash, ano lang natin guys, i-click natin ang cash in. Cash in. Pwede kayong mag-cash in sa mga ano guys, 7-Eleven, Palawan. Pero sa isang buwan, 8,000 yung limit niya. So pag maano na ng 8,000, ma-reach mo na yung 8,000 in 1 month, may charge na siya na ano guys, 2% sa ika-cash in mo. So sa akin, walang bayad kasi nakalink to sa aking BPI account. So, dito na ako nakaka-cash in. So, kailangan may ano guys, kailangan na ay may pundo yung ano, yung account mo, yung bank account. So, click natin ang BPI. BPI. So, cash in natin 8,800. So, next, you are about to cash in 8,800 using your BPI account. So, dapat i-check talaga natin yung amount para walang aberya. So, confirm. Okay na, 88. Authentication. So, BPI will send a 6-digit authentication code via SMS to your BPI registered mobile number. Please review before proceeding. So, is that your number? Yes, this is my number. So, send code. So, iti-text yung ano guys, yung authentication code. So, wait lang. Messenger message. So i-enter natin dito yung password natin next. So, submit. Okay. So, guys, pumasok na yung 8,800 sa aking Gcash. So, yun lang, guys. Walang charge. Kasi pag nagka-cash in ako dun sa ano, guys, may charge na 2% pag lampas na ako ng 8,000 sa isang buwan. Kasi 8,000 yung limit sa isang buwan. So, sana nakatulong. Thank you for watching, guys. So, log out na natin. Log out.